Pakita mo. Ben, bahala na dyan kung makapirate tayo guys. Basta Happy New Year lahat sa inyo. I love you! Pakita mo ito, 11 minutes. 11:56 na ikita ba? Ayan, 11:56. Happy New Year! Bahala na dyan kung makapirate. Bahala na! Happy New Year! Yan, tawag dito. Yan, naka-ref pa eh, naka-ref pa. Ito mapaputok namin guys. Yan. Yan guys. Dito ay nagsisiingayan na. Yan. Ano oras na? Ano oras na? 3 minutes na lang. Woohoo! Yan guys, sineset up namin yung sineset up na namin yung mga paputok doon. Tapos, yan. Naririnig nyo marami naman na nagpapaputok. Mamaya akit tayo dun sa taas. Yan, doon na sila, nakaready naman na sila doon. Dyan sa kapitbahay namin. Dito, nagiinuman sila dyan. Yan, let's go. Itong, isa-isa itong mga motor, igilid natin doon. Lagyan natin dito yung fountain ha. Ayan, let's go guys. Mamaya 2 minutes na lang. Boba! Boba! Hindi, yung paputok. Yan! Happy New Year! Woohoo! Ba't wala? Yan! Boom! Ano? Pasabugin mo layan tol ha. Pasabugin mo sa labas. Pasabugin. Bahal na tayo dyan banana. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Ayan guys, yung mga pinsang ko. Pinsang ko yan. Umiiyak ka. New Year, umiiyak ka pa nonong. Right now, premium is free for 3 months. Ay, ito, guys, Happy New Year! Huwag kang matakot, sindihan mo lang. Diretso lang. Bahay niya. Lahat dito, magkasito. Happy New Year! Happy New Year! Dami isa. Later. Happy New Year! Kasama mo na ulit. Isa yung Happy New Year! Wag yan. Wag to, tanggalin mo. Ito lang yung sa akin eh. Galing sa taas. Oh, lagay. Sinilya mo na yung fountain mo. Oh, lalagay ko na. Bakit yung dalawa? Bakit dalawa yan? Basta na yung Happy New Year, guys! Happy New Year!
Kuha ko yung bebe. Teka lang ako matakot. Yun lang yun! Okay na yun! Happy New Year! Woohoo! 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 Punta tayo sa highway! Kuya, ay kay B-Boy! Yan guys, kaputok sila. Shoutout! Sino sa shoutout mo? Ay, dito ka, tama dilim. Sino sa shoutout mo? Si Teban. Si Teban? Ano? Wala. Si Teban lang? Si Teban. Happy New Year! Ayan yung mga bata guys. Mga bata, naglalaro sila. Okay na. Yan. Happy New Year everyone. Love na love kayo ni ano. Salamat sa liwanag mo. Ayan guys, mga ano ko yan. Mga pamilya, mga pinsang ko. Lobat! Yan. Hoy, Kamiki! Ang dilim dyan. So ayan guys, dito ako ngayon sa harap. Yan, nagpa-fireworks siya doon. Nice one! Hihi! Yan guys, oh. Happy New Year, ate! Ano, ayun! Wala nga eh! Andun sila, Happy New Year guys! Yan! Madilim na kasi kaya malabo yung camera, pasensya na guys. Basta yun, gusto kong lang sabihin sa inyo na Happy New Year everyone! Happy New Year, yan! Baba! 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 Ano yan? Ah, tara! Eh, lakas mo na! Kaya nga. Yan guys, nandun sila. Mapinsan ko rin yung mga nantay, mga nagpaputok. Happy New Year everyone! Eh, mabilis pa kayo! Woohoo! Yan, mapinsan kayo mga yun. Sige! Bilisan nyo! Wala pa kayong mga ilaw! Pag kayo na-disgrasya! Yo! Akala ko si Jason yung kamukha niya. Okay na, gilid! New Year everybody! Sana yan eh? Dito mga nagpuputol din. Udo. Gambot na. Ay, doon pa sa robot ko eh. Wrestling na yun. Aligon. Meron! Ayaw. Saan yun? Ayaw. Ayun, sa ayong. Hindi ngayon
hangin, no? Nasa ano? Nasa papaputok din. Sumabog na nga. Ito ka niya ulit. Doble triple na. Saan yan? Tilapin niya? O kila ano? Kabasog. Sila dudos na. Ayun, kanan. Yan ka paputok dyan. Sige, oy. Bam! Timing nga. Ne. Mata sumalbali. Yehey! Happy New Year! Papanin Happy New Year, everybody! Happy New Year! 2022! So yan guys, pictorial. Ngayon lang kami mag-ano. Tara, Isay. Hindi ba, sa gitna si Mama. Isay, oh yan, ito. Ano tanay? Ang dapat namin nagtanay. Ah, 2022, ganito, to. Tulat. Bongbong. Isa pa, hold up. Ah, good friend. Ano sasabihin mo sa kanila, Mama? Happy New Year! Ikaw. Welcome 2022! Gusto niya pera. Yun o, nasa likod nyo. Pero ito, punutin nyo na lahat yan. Para sa mga subscribers natin yan. Guys, kain na tayo. Yung handa namin, Graham. Yan. Tapos yun, tapos yun, tapos yun, tapos yun. Tapos yun. Tapos yun. Yan guys. Yan oh. Kain na. Tapos yan guys, kakain na kami. Let's go. Guys, tara kain. Sana ngayong taon, wala, hindi pa pala ako nakapag-greeting sa inyo. Guys, happy New Year. And sana mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Stay safe. Love na love ko kayo. Yan, alam nyo naman yan guys, love na love ko kayo. Happy New Year ulit. Then, sa labas mapapaputok. Bakal sa loob, sir. Tapos, sana busog kayo ngayong New Year, ngayong January 1. Sana busog po kayo. Then, ayan guys, tuloy-tuloy lang to. Tuloy-tuloy lang to. Itong video ko sana ngayong taon, makarami ako ng videos and sana ma-monetize na ako guys. Tulungan nyo po ako. Ayan guys, and tatapusin na po natin. And 1, 2, 3, Happy New Year! Suna, peace out! Peace! Hold up!